안녕하세요. 나는 코카로를 약하게 쏘고 ko sa kukaling. Palito ko siya di siya mukhang sakpot. Kaano siya di corn beef. Pele siya o Argentina chunky. Mamalit ka rin God tilata. Palitan ako siya para tuhon. Kanilang o bingo. Bingo corn beef. Gusto niya sa kanding kay gusto siya. Hindi siya makaunog ka ng puro sagpot. Kawala siya ng chunky. Chunky chong-chong. Halap pa dayon ko. Papuyag ko rin. Hi te, ano nga sa'yo? Kamusta ka na? Okay ra. Karaka, gusto mong i-grocery rin te. Namalit kag tilata para sa mong kanding te. Oh, taga-tapaw la ka? Taga Davao ra. Katabaw. Kore si Kuan. Si Kim. Ako si Kim Pang. Kim Pang. Kim Pang ang pangalan. Ay, wala kang sungkod. Ay, kalahan ko sa'yo. Kuha siya sa songkon. Every time mag-grocery ka permentiri rin. Salaksa lang. Pero kabalo ka mag-Korean. Hindi. Pero mo tono Korean. Katano ka K-pop? Oo. Kitsa mo paborito na aktor sa K-pop? Dili kayo ko ano sa ilaha. Pero tanaw ka Pero K-pop. tanaw sa ilaha pero dili ingon niya. Kabalo ka ano nga sa'yo? Ano? Hi, Dulce. Anyong, greeting sa Korean. Anyo. Anong pinili mo? Corn beef o beef loaf? Thank you kayo, te. Thank you kayo. Salamat sa time mo, te. At tukori kayo na mamalit ko pagkaon sa kong kanding. Sanding. Kung kanding ni makawag sagbot, gusto siya makaon ng corn beef. Grabe ha. Sabay sana. Kasabay mo ka. Salamat kayo sa time mo, te. Thank you kayo. 감사합니다. Thank you. 안녕하세요. 나는 코카로 데스 그로서리. mamalit ko pagkaons kong kaling. Gutom na ko siya. Nasya mo kawag sagpot. Papalit siya sa kong dudos treyo. Hango na to ko na inudosog sa tinas para sa kaling. Karon, mamalit ko og kuan. Nagtugon ang kaning sa kuan na mapalit ko og kuan. Uya po kayo na mos. Kami kasi katanan gusto siya parale. Siya makausagpot karon, chusiking kanin ako. Palitan na lang po na ako siya alcohol. Kay, gikagid ang lubot sa kong kanding. Gikagid ang lubot sa kong kanding mo, palitan ako siya alcohol. Gusto kayo siya alcohol. Mamili lang ko, ethyl alcohol or kanin cream cross. Ano ako mamili? Karon, siguro palitan ako og pineapple o orange juice. Nga kung wala ka kanding. Kanahan kaya siya rin? Sweet pineapple para sa kong kanding. Kapag na siya kagsagpot, upload na daw kayo. Uy, kaya siya, nagtugon sa tinidas ko. Kung magpapalit po siya, kanin siguro pineapple orange. Nawa na utukan kayo. Kung na ikot, butang ako din sa kuwang ko. Kawaton ko rin. Mag-shoplifting ko rin. Tayo na ko daw. Nag-choose three, oy. Uy, tama. Paeskwilahan ako kung kanding. Palitan na ako siya pag. Say gusto nga pag sa kaning. Kaning kung asa ka karon, palitan ka kag magnolia pork cream. Kaning gagkatas. Kay buntis akong isa kaning. Nanganak siya vaccine kagahapon. Karong palitan ako siya pag para magbakpak akong kaning. Palitan ako siya backpack. Kita na wag kaning na nag-backpack. Hoy, sa pagkakanin niyo, sa piliin ako para sa backpack sa kong kaning. Back to school kaning.
tara ka mamili kong pagkaon yan diya. Gusto siguro siya mukhang Chucky. Lami kain ng tinida, Chucky. Mapalitan ako Chucky ko kanin kay sigurado ko nga kikapana sa kausag po. Tama, lipot ko niya karon. Mili ko rin. Lagi ka na naman mabayis ako. Palaplin ko niya. Palitan ako ng chocolate. Hoy, kuya kayo no. Kanting nga sa kakaro. Palitan ta kag Nutella. Opo kita kanin kag Nutella. Palitan ako sa Nutella. Kaya lamig kain pala man sa sagpot. Ha, kanting. Papili na lang ka, Nutella o Nutellap. Libot-libot ko rin. Kanin kaya mo palit ko. Lagi tugon sa kos kong kanin. Palitan ako siya ko. Hello, ante. Kagigtawa rin. Kokoy Crunch. Palitan ako siya. Kokoy Crunch. Like kita na nawa ng mga babae rin. Siga matalas ko. Kasi kita kanin na palitog Kokoy Crunch. Paligani Kokoy Martin. Kokoy Crunch. Ay, narinak ko. Libot-libot sa Korea kay. Dito ko sa walay tao kay. Kag nagtanaw sa Korea. Para plain Korea. Palitan na ako siya bonus na Mars. Kani parato kayo. Kaning gusto kag bonus na marshmallow. Lamig kayo. Lamig kayo. Bonus na marshmallow. Gusto kani. Pili lang kanding kaya mag-grocery ko para sa mga. Tapos na ako yung paloy talaga Macau. Macau ang party. Kanding. Musta ka sila? Mga malikya sila ka no? Malit sila pagkawa nila. 안녕하세요. Musta na mo, ma'am? Kaya mo, ma'am? Kaya kayo mo. Kuratan sila sa ko. Sa kailan ako. Palitan na po na ako si kaning o frozen. Pudlat kay mata si frozen. Tulon ko sa kong hukal. Tanawan niyo. Kaning gusto ka si Elsa. Palitan ta kag Elsa kaning. Gusto ka rin. Palitan ta kag frozen. Para mo kaging kas katugraw. Nananaw sa skuha rin. Akala pasimalan kong puwang. Kani mo po ni lamig po kain niyo. Mo. Kani siya perfect sa pang sa kumpaka. Palitan ko ni kumpaka. Mo. Pudlat kayong paka. Pudlat kayong batang paka. Isig tanaw sa ko habang tamang Korea. 안녕하세요. 나는 코레리아. 또 코리아 카르나 그로세리 kay palitan ako movie ang ako ang kaling. Kita na movie? Favorites ko kanin chocolate for counting. Kaya ko kaon siya movie kano. Nga akong takano. Kalig movie tala. Kaling asara ka kaling. Yuban ako siya diriya sa grocery. Nagsaga ko kaling. Pangitan ako siya karon. Mamalit sa kong cheese curls. Nami ka na cheese curls oh. Kaya na oh. Itapak ko rin kagi pagkaon niya. Oo. Pika ko pa. Lamig kayong pagkaon niya. Kung palitan na nga akong kaling. May itapak ko rin. Tumpa ko ako. Saan ni pungkol matskoro niya ako ang natumpang kanahan. Ari ulang ko kayo. Palit pa ko.
Haligi mga tao sa ko. Palit ko potato chips. Sa paa, palit ko ani. Nuba. Para paborito kong kanino pa. Kanipot siguro. Picnic. Kana picnic ako kaning. Hindi sa ito pokid. Palitan ako sa picnic. Para kauban ng mga kaning. Mag-picnic sa talo. Picnic ako mga kaning. Ha? Napod na chipi. Dukkan na kaya na chipi ba? Kaya pong karoon ng chipi. Umikis sa katanan. Kaning. Mga kalabaw. Mga timos. Palit kong taghan kayo. Kaya chipi oh. Okay kaya chipi. Isiyo sila may kayo. Nami pa sa kimchi ang chipi. Ha. Yang gusteri ko karon kauban ako kandeng. Pangitaon pa na ko siya. Nilingin na tao sa kikod. Hayaw lingis ko kay pangkit-kito na wala ron. Korea. Hello mga kaning, mga pisayang kaning. Domori ka to. Japanese de to. 안녕하세요 레코. Palit ako ani. Ano favorite ni Coco? Kimchi. Palit ko kimchi. Tapos kani. Bokuki. Ano mga Japan, Korean din. Korean food. Puro na sila mga noodles. Puro na sa tiyani mo. Bulgogi. Kimchi bulgogi. Lamig kayo ne. Sipat na mata sa mga tao na rin. Magkaroon pa sa kita ako. Hello. Tanawa na. Bulgogi. Shrimp flavor pasaya no. Siya niyang pasaya no. 안녕하세요. 가네요. palit po ko ang pangalan niyo. 농심. 농심칭컵. 농심칭컵. halang kinis ka tan. Paslo di pong paano ko ano kaon. Takano na ko palit. Kaya mamalit po sa lamig kaya na yun. Kimchi. Kimchi. pangalan niyo. Pipokogi plano dol. Magikuha para Korean kay ko sa katanan. Tanaw mga tao sa ko, amar akong puwang rin. Kita sila puwang rin, kusturya sa ko. Annyeonghaseyo.